Gandang umaga mga bata! Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pagbibigkas ng apat na letra kasama ang dalawang patinig at dalawang katinig. Ready na ba kayo? Ta, lo, talo, da, lo, dalo, la, ro, laro, lo, la, lola, la, ko, lako, la, ko, lako, la, yo, layo, la, bo, labo, bo, la, bola, lo, ro, loro, la, so, laso, ka, so, kaso, lo, la, lola, lo, lolo, lo, ko, loco, bo, lo, bolo, lo, bo, lobo, pa, so, paso, pa, to, pato, pa, ko, Paco, pa, lo, palo, ma, so, maso, a, so, aso, a, po, apo,
A. Mo. Amo. A. Ko. Ako. Da. Lo. Dalo. La. Ko. Lako. Sa. La. Sala. La. Sa. Lasa. Pa. Sa. Pasa. Ma. Sa. Masa. Na. Sa. Nasa. Pa. Sa. Basa. Sa. Ba. Saba. Ga. Sa. Gasa. Ha. Sa. Hasa. La. Sa. Lasa. Ta. La. Taala. Mahal kong mga magulang at kababayan, kapansin-pansin ang pagbagsak ng kalidad ng edukasyon ngayon na mas lalong pinalala ng mahabang pandemya. Huwag nating hayaang lumala pa ito, bagkus tulungan natin ang gobyerno upang matugunan ang kakulangang ito. Sino ba ang makikinabang sa bandang huli? Kundi ang ating mga kabataang maiiwan pagdating ng araw. Makisali! Isang libreng serbisyo mula sa I Volunteer for Filipino Children upang mas lalo silang masanay sa pagbabasa. Come and join us! Those interested parents, groups, or teachers, you may search the Facebook with the IVFC Early Learners Info page. Please join us.